morning, Philippines! Good morning, everything family. We are everything. Family na family, Loy. Family, Loy. Good morning, guys. Good morning sa inyong lahat po dyan. Gagawa tayo ng kape para kainin. Kasi binigyan tayo ni Brenda kahapon ng biko with ubi. Ang sarap, guys. As in, I'm not joking, guys. Kasi maano ako sa tamis, diba? Parang ayaw ko. Pero yun, iba yung ano, maganda yung lasa na pagkatamis, na pagkalamig. Ganun. So, yun, magkape tayo. And, yun yung anuhin natin, ulamin. Kainin natin with kape. Yun. And saka, ayun, ano araw ngayon? Yeah, Friday. So, wala akong kakita ngayon, guys. Nasasad kasi kahapon, naihi talaga ako, guys. Kahapon, sa lakad namin. Kaya napauwi ako, dinala ko sila sa bahay. Din kasi meron din silang mga gagawin. At isa din doon sa rason is talagang sa sobrang saya, naihi ako. Alam nyo naman, sinasabi ko naman ito sa inyo na paminsan talaga kapag mag-atching ako and then hindi ako nakaihi ng ilang oras. Lalabas talaga. Parang yung pantog ko. Pantog. Nafe-feel ko na yung pantog ko is parang puno ng ano. And then, pag natawa ako ng tawa, grabe, lalabas talaga, guys. So, kaya naihi ako kahapon, as in. Hindi ko talaga inaasahan. Sabi ko, ganun, tingin, basa na kunti. Kaloka talaga itong ihi na to. Nag-half bath ako pagbalik. Naghugas, nag-half bath yun. So, ito yung bigay ni Brenda, look. Brenda, look. Brenda, look. Ang bango. Ang bangong ube talaga, guys. As in. Brenda, if you are watching, salamat ng marami, ha. Gawa pa ka ng marami and then ibinta natin. Ibinta natin ba? Gawa ka. Masarap kasi, guys. Sabi ko kay Brenda, magnegosyo na lang siya nito. Initin ko siya kaunti. Well, wag na. Ha? Be? Let me see. Wag na. Kasi meron naman tayong kaping mainit. Sarap. Ubi talaga. Ubi biko. Yun. So, konting sugar lang kasi usually dalawang ganito yung sugar. So, ngayon isa lang. Kasi matamis yan. Para hindi tayo magka-diabetic nito. Anyway. So, yun guys. So, nasaya na ako. Alam nyo yung Filipino store na pinupuntahan namin palagi. Nafe-feel naming tatlo na homie. Yung parang ang sarap doon magtambay. Pero hindi siya tambayan, ha. Pero nafe-feel namin sobrang homie. Bisaya din yung may-ari. And then, friendly. Sobrang friendly talaga. And also, hindi lang ano, pwede kang makaupo doon. May table sa likuran. May upuan. And then, kakain doon. Pwede din. Pero, yun, that's why, ano, kaya nga pabalik-balik kami doon. At also, malapit kina Lloydie, kina Brenda. And also, yung trabaho ni Lloydie, agianan ba? Parang daanan niya. So, pwede kami magtambay doon, mag-stop si Lloydie, ganun. So, yan, at sobrang homey lang. Iba yung feeling, as in. Yung sa isang Filipino store naman, mabait yung may-ari din, friendly din sila. And yun, pero doon kasi malapit kina Lloydie, malapit kay ano, hindi na ako, parang opposite side kasi guys, doon siya sa kabila, sa gitna ako, and then yun, and for example, dito yung bahay ko, doon yung Filipino store na pinuntahan ko palagi, and then yung bagong Filipino store is dito, and then yung bahay ni Lloydie, at saka ni Brenda, magkapit-bahay kasi sila, dito, so dito talaga ako mapunta. So, yun. Kaya yun. Simple explanation, diba? It's very understandable. Very understandable. Natawa ako. Anyway. So, yun lang, guys. And ako naman, guys, mag-i-edit na lang ako, guys. Magtatrabaho ako. And also, hindi naman ako magkakat ng grass kasi Monday magkat ako ng grass. Yun. Si Brenda may trabaho. Kung walang trabaho si Brenda, pasyal na naman kami. Yan. Pero may trabaho siya eh. Next week, kita kami ulit. Hindi pa namin napasa yung tax. Baka loka. Oops, ang sarap ng biko. Pati kamay ko kumakain. Brenda, ang sarap. Brenda, ang sarap. Pwede na talaga si Brenda mag-ano, business. Business ka na, Bren. Sarap. So, ngayon guys, mag-experiment po tayo. Meron tayong experiment na gawin. Hello dito. So, yun.
So, di ba merong tomato dyan. Ito, kukunin ko siya guys. Ito dito. That's how I do it. So, kinuha ko siya, di ba? Ilagay natin sa tubig and let's see kung mabubuhay siya. At saka merong cherry tomato dito, look. Let's see kung mabubuhay siya. Let's see, tingnan natin ha. Hold on, look. Look, ito. Look, ito siya. So, tignan lang natin. Dagdagan natin, hanap tayo. Ito dito. Ito, no, pangit yan. Tika, hanap tayong iba. Oh, ito malaki. Look. Ito malaki. So, ang gagawin natin is kukunin. So, dalawa. That means, indoor po siya at saka tubig lang, okay? Hindi ko siya itatransfer sa... Ito yung aabangan ninyo kung mabubuhay ba siya or what. And meron siyang bugs. Kunin natin yan. And ito. So, ito is cherry tomato at saka... Hala, asan yung cherry tomato? Ito siya. Malalaman naman natin kapag mamunga kung mabuhay, di ba? So, ang gagawin ko is ilagay ko siya sa jar. Ay, problema nito is wala akong jar. So, ang gagamitin ko is itong jar na ano, yung pang tomato. Opo, pang ano. Dito ko na lang siya ilalagay kasi wala po akong clear na container na makikita natin yung ugat. Okay, tika. You and I cannot hide. Makikita ba ninyo guys? Hindi niyo nakita, no? So, itong, ito siya, nilagyan ko ng saran wrap. And then, yung itong cellophane. And then, nilagyan ko ng rubber kasi hindi siya mag-stay. So, ang gagawin ko, I'm going to magbutas tayo. Butasan natin. Lagyan ng tubig din. Ilagay natin. Ito siya. Para talaga. And then, lagyan natin ng tubig. Bakit hindi sila magtuya-tuya man mga kigwa man mo eh. Magtuya-tuya man ay hindi man sila maka-steady. Steady kayo dyan ay huwag kayong magpaano. Kalug ka naman kayo eh. Sige na good oy. Good mo magtindog ba? Tindog, ganun. So huwag kayong magpaluya-luya. So ito siya guys. Eksperimento ni Mary Ann Tagalang. So ang gagawin ko po nito guys is ilagay ko lang siya sa window area. Dito sa kitchen at saka marami kasi ditong moist, yung parang moisturizer talaga, parang ano lang, pang mukha moisturizer. So ilagay ko lang siya dyan and let's see, pag mamatay, edi mamatay, nga nung good taon, di ba? Yan, so kung mabuhay yan guys, that's good for until winter, sa basement or dito sa mga window natin. Pag hindi mabuhay, edi bye-bye. So tingnan natin. I'm going to start doing this. Hopefully, hindi natin makalimutan kasi ako, sa ngayon, feeling ko, mag-garden ako sa winter, sa basement. So, yun, mga simple lang. Let's say, kung mabubuhay yung mga plano ko. Pero, at also, let's say, kung hindi ko makalimutan, kung mawalan, sana hindi ako mawalan ng gana. Kasi, gana-gana yan, guys. Diba? Talong, I will try. Isa-isang lang, pero tomato is the best. And also, strawberry. Meron akong strawberry doon. Gusto ko siyang lukatin. Lukatin yung, ididig ko siya and then ita-transfer to water. So, yun yung gagawin ko. And then, linisin yung roots. Happy mango. Look at that. Yung mango hindi nag-give up. So, kailangan din natin hindi tayo mag-give up sa buhay. Kasi ito, hindi talaga nag-give up. Look, may mga dahon. May mga tumutubo sa ibabaw. So, he's trying to live. So, yan. Ito, i-prune ko to kasi kunin natin ito. Ito dito. Ito round. Ito round ba to? Kunin natin ito, okay? Yan. Okay. Ito kunin natin ito. Ito siya kunin natin, look.
Ito siya, hindi siya round, oh. Kunin ko to, guys. Ikakat ko to. Ito siya. Kasi hindi po ito mamunga. Ayan. Diba ang laki? Hindi yun magbunga. Ang gagawin ko po, dagdagan ko siya ng lupa. Dagdagan ko ng lupa. Kunting lupa. Kailangan kong bumili ng maraming lupa, guys. Dagdagan ko. Ito yung gamit ko na fertilizer. Ito siya. Kabilaan. Ito din sa kabila. Tabunan natin. Ayan, ang dami kong natitrim, guys. Ang dami kong natrim kasi hindi ito magbunga. Amoy talaga, oh. Pwede ito pang ligo. Kasi every 3 months dapat. And then matagal kong hindi nalagyan ng fertilizer. Konti-konti lang. And then tubig. And then itong kay Lloydie din. Ang bilis tumaas. Tignan nyo yan, guys. Ang bilis tumaas, oh. Dito pa yan. The other day. Pwede ba itong itrim? Look. Mag-research muna ako kung pwede ba siyang ikat dito. O dito. So, yun siya, guys. Kung meron kayong idea tungkol sa kalamansi, okay ba yun siya? Kasi parang abnormal. Ang taas, ang bilis tumaas. As in, sobrang bilis tumaas niya. And then, wala talagang yung branches ba? Wala talagang tumutubo na sanga. Wala. So, doon ako nagtataka kung bakit ang bilis tumubo. Para siyang sakir na nagsasak. Nagsasak ng tubo niya. And then, wala. Parang duda ako nan. Nagdududa ako talaga. At saka kay Lloydie pa naman yun. Hinog. Cherry tomato. Ayan, meron dito isa. Okay, kunin natin. Pinuto. Sobrang taas niya, diba? So, pinutol ko siya para may tutubo sa gilid. Katulad yung sa akin lang. And guys, magdi-dinner lang po ako, guys, kasi kailangan ko na, natulog ako kanina, nagluto ako ng rice. Buti na lang hindi pumutok yung rice cooker. Kasi, di ba, natulog ako, pinabayaan ko siya. Kung sa Bisaya pa, ning ugpot yun akong lubot, ning lupad yun ko. Para lang i-unplug yung rice cooker natin. Ito na yung cherry tomato, guys. Hiwain ko lang siya, guys.
Yan. Roxy, relax yourself. You piss me off na. You're annoying. Ilagay natin dito sa dipping sauce. And then yan. Hindi pala makita. Yun, masarap yan. Yan. Hindi po ako kumakain ng hilaw na tomato. Pero, dahil tanim ko po ito, and then, maraming ganito eh. Maraming kumakain ng mga ganito. Parang kakainin lang na yun. Anong tawag nun? Parang gusto mong itry, makapi ba? So, itry nga natin. Diba? Tignan natin. Parang na-annoyed ako sa liso. Pero alam nyo ba, ang sabi nila, maganda daw ito sa kutis. Yung kamatis. Yun yung sabi. I don't know, dahil ba sa makinis yung ibabaw ng kamatis, kaya iniisip din natin na kikinis yung skin natin. I don't know. Okay naman pala siya. Maanghang yung suka. Ang sarap na isda. I'm not a big fan of the squirt thing. Yung parang mag-squirt siya. Lalamunan mo at saka yung leso. Yun lang yung ayaw ko. Squirt ba? Hindi ako mahilig sa squirt. Yung lasa ng kamatis ba parang hindi mo ko maintindihan. Masarap na something. My husband and